What's up mga tropa, ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, physics muna. Particularly sa work. Now, bago tayo magsimula, define ko muna yung work. Sabihin natin may isang lalaki nakikita niya sa screen, gustong itulak yung rectangular box. Kung tinulak, nagkaroon displacement. Dahil dyan, masasabing merong work. So nag-guess nga siguro yung idea. Basta nagtulak ng force, nagkaroon ng displacement, masasabi kong work. At napaka-stricto ng kondisyon na yon. Kasi, kapag tinulak ng lalaki yung box o yung rectangular box na nakita yung sa screen, at hindi gumalaw, walang displacement. Kapag walang displacement o pagbabago ng posisyon, walang work. Kahit pa taasan niya yung kanyang kapangyarihan, wala pa ring work yan hanggat walang displacement. So, lagyan na ako ng definition. Work is a result after force is applied to an object, tulad na nakita yung sa screen kanina. Sa physics, para magkaroon ng work, kailangan ng force. Kailangan may nagtutulak or naghihila. Ganun din sa relationship nyo. Para mag-work, kailangan nyo mag-effort, kailangan nyo magtrabaho. O mag-work. Yeah. So kung ako sa inyo, tulak nyo na si partner nyo. I mean, joke lang. So, paano siya computein? Yun ang tanong. Actually, simple lang. Force times displacement. I'm assuming na alam niyo yung definition ng displacement. Hindi distance, displacement. Now, mag-practice tayo mag-solve. Para i-force natin yung formula. Bawa, may lalaki, nakita niya sa screen, tinutulak yung box, mahirap pag-animate pag bigyan niya na, tinutulak yung box for 30 meters, nagkaroon ng displacement ng 30 meters. Kanyang pala kala yung 30 meters, no? Now, is the work done? Yan muna, may work bang nangyari? Meron! Karoon ng displacement Ganun lang kasimple yung kondisyon. Pero, how much work? Dito na papasok yung computation. Which is basically, umaasa lang sa ganitong formula. Force times displacement. Actually, all of the samples, isang formula lang gagamitin ko. Tandaan nga lang na dapat yung force at yung displacement parallel to each other. They must be parallel to each other. Yun ang importanteng kondisyon. So, substitute natin. 30 times 30. Now, okay sa akin gawin to kasi base sa aking malupit na animation, yung force is to the right. Yung displacement is also to the right. Parallel sila sa isa't isa. So, pwedeng substitute yung values. May work, 30 times 30, at na-compute siya as 900 newtons, not meters. Usually, yan yung mga unit ng work, or joules. Pwede rin naman yung feet.pound force, or times, or basta may combination ng force at displacement, unit ng displacement or distance. Pero sa case na to, mag-stay lang ako sa metric kasi ang goal ko lang mapatunayan yung concept. Pero ganun lang. Force times displacement at dapat parallel yung force sa displacement. So isa pa. How about this? Naka-angle. Tinulak to the right pa rin. Is the work done? Yes, meron. Nagkaroon ng displacement. Kung may work yan, automatic. How much work though? Paano siya isosolve? Now, tandaan, isa lang yung formula na gagamitin. Force times displacement pa rin. Lagi yan. Pero tatandaan na pagdating sa computation, sinabi ko rin kanina, parallel dapat yung force sa displacement. Paulit-ulit, pagbigyan niya na ako. Kung makikita nyo, may angle yung force. Given ang displacement, may angle yung force na 30 degrees. Tulad na nakikita nyo sa screen. So, obviously yung force, hindi parallel sa displacement. So, anong gagawin ko? Obviously may work yan. Gumalaw Dito na papasok yung tuturuan nyo nun sa forces. Or rather sa vector additions. Tandaan, kapag ang force o any other vectors is diagonal, pwede mo siyang i-convert to its x and y components tulad na nakita niyo sa screen. At yung component na yun, at mamimili ako rather sa mga components
kung alin dun sa dalawa yung parallel. Tignan nyo dito. Sa case ng triangle na nabuo, nakita ko na yung f of x o x component ng force yung parallel sa displacement. Pares kasi silang horizontal. So I came up with this. 30 cosine 30. I used cosine kasi yung base is adjacent sa reference angle. I'm assuming na sana na kayo magbasa ng reference angles. And we substitute. At tapos na agad yung problem. This time, it's 779 joules. Baka straightforward lang, di ba? Walang kahirap-hirap. Pero paano kung baliktarin ko yan? O rather, balik ko muna. Kasi may nagtanong kanina eh, Sir, lagi bang cosine ang gamitin sa computation ng work? Kasi nakita ko nga sa libro na panay cosine o malamang naturo sa inyo na usually cosine, which is the usual case. Pero sige, baliktarin ko. Sa taas na yung reference angle natin. Obviously, isa lang yung displacement. Nagkaroon pa rin displacement niyan, yun pa rin ang force, nag-iba yung reference angle. Pero dahil horizontal, yung displacement, obviously, f of x pa rin yung gagamitin ko. Walang pagbabago doon. Pero nung susulat ko ngayong formula, sine naman, 30 sine 30. Bakit sine? Exactly. Kasi this time, yung f of x, yung component na parallel sa displacement, is 30 degrees. Rather, opposite side ng 30 degrees. At yun ang isa-substitute ko. At ito yung magiging sagot, 450 joules. So, mag-iiba talaga yung sagot kasi yung mismong angle yung nilipat ko. Hindi ko pinalitan yung value ng angle. Yung mismong posisyon niya at talaga mag-iiba yung sagot na yan. Pero ang punto dito, not all the time na pwedeng gamitin ng cosine. Or rather, pwede ka rin naman gumamit ng ibang trigonometric identity as long as you're aware on how to use them. So, ulitin ko na naman sa magkasama kayo. Pag force, or rather work, it's force, at yung displacement, must be parallel. Pinili ko yung f of x kasi siya yung parallel dito sa problem. If vertical yung displacement, upwards, up to down, pipiliin ko yung f of y. At kapag f of y, at kung nandito pa rin yung 30 degrees, sine yung gagamitin ko. Okay? Hopefully na gets. Kung nalito, pwedeng i-rewind ang video. Is there work on how about this? Is there work done on the y-axis? Syempre wala, kasi yung displacement nasa horizontal. Magkakaroon ka lang ng work sa y-axis if yung displacement is pa-vertical din or pa-diagonal. Ang makikita nyo later. Pero sa ngayon, sa sitwasyon na binigay ko, 0 yung work sa y-axis. How about this? Box was pushed ng 45 newtons na force. Kaso may friction na 2 meter. So, ano yung work done kung may kumukontrang force? Tulad ng sabi ko kanina, iisa lang yung formula na gagamitin. Yung nakikita yung sa screen. However, nakita kong ganito yung solution ng iba. Summation of force times displacement. At I'm assuming sanay na kayo sa force, so sa-substitute ko lang, given naman na sa screen yung given. Force plus force to friction, kasi dalawa sila, na magiging 45 plus negative 3. Positive 45 kasi yung malaking force, 45 yung malaking arrow, points to the right, to the positive x-axis. Samantalang nagkaroon tayo ng negative 3 kasi yung maliit na force points to the left o papuntang negative x-axis yung kanyang direction. So, tandaan yung sign ng vectors sa forces, acceleration, velocity, etc. They just point or they just tell the direction. Pwedeng i-review yung mga previous videos ko regarding jet. So, basically tapos na. May displacement, 2 meters, substitute, input sa calculator, 84 joules. Ganun lang pala kadali yun. Easy peasy. Pero, paano kung pabaliktad yung sitwasyon? What if to the left naman yung movement? Sige nga, tignan natin kung naintindihan nyo. Ganun ulit. Same values ng forces, 45, friction na 3, pero to the left.
ano yung sagot, tahimik muna ako. Malamang nasagutan nyo agad. Sige nga, anong formula ang ginamit? Tama, force times displacement lang. Walang kamatayan yan. Substitute ng displacement. Or rather, summation of force tulad na pinakita ko kanina. Force at force due to friction. Walang kamatayan. But this time it's 45 plus 3. Bakit negative 45? Okay, kasi this time, yung negative 45 or rather yung applied force, yung 45 newtons, points to the left. It points to the negative side ng x-axis. Samantalang yung friction, yung mas maliit na arrow, points to the right or the positive side ng x-axis. Given yung displacement, tapat sa calculator. So ano yung value ng work? Tama! Positive 84 joules. Wait, what? Sir, positive? Hindi ba dapat negative 84 yan? Kasi sa screen? Actually, sorry, sinadya ko talagang misleading yung samples just to prove that work is scalar. Now, para sa work, para masabi na positive ang work, the force must be with the same direction as the displacement. Tulad na nababasa nyo sa screen. Now, sa vectors kasi, ang tanong usually is saan? Kung may force, saan direction? May velocity, saan? Nag-accelerate yung car, papunta saan? Pero pagdating sa work, yung tanong is oo or hindi. At para doon sa tanong na yun, gagamitin natin yung displacement for reference. Tingnan yung gagawin ko. May tandaan, same problem. May force, tinulak. Laging ganon. Force, tinulak to the left. Walang pagbabago sa given. However, solve ko sila ng magkahiwalay. Separate yung computation ng work sa force, separate yung computation ng work sa friction. Pero papasin niyo isa lang yung formula. Ganyan din, force times displacement. Substitute. This time, hindi ko nilagay yung sign conventions ng mga forces. Kasi scalar nga yung work, so wala dapat akong pakialam sa sign convention. Now, unahin ko, may nakuha akong values, 90 at 6. Now, dito na papasok yung sinabi ko kaninang oo o hindi portion ng work. Tignan nyo. Yung bang direction ng applied force, para sa direction displacement, tignan yung kung to the left yung force, yung displacement ba to the left din? Oo, syempre, to the left, kitang-kita naman sa animation. Papunta lahat sa kaliwa, applied force siya yung displacement. Which makes it yes. Pag sinabing yes, positive yung work. Okay? Pero how about sa friction? Yung bang direction ng friction force para sa direction ng displacement? Kung to the left yung displacement, yung bang arrow o pointing yung direction na tinuturo ng friction to the left din? Tama. Hindi. Kung titignan nyo yung arrow, yung mas maliit na arrow, nakaturo siya to the right. Pero yung galaw ng box, to the left. The mere fact na hindi yung sagot makes it negative work. So yung ganun yung style sa pagsasolve ng work. Saka mo kukunin yung sum nila. Kaya nagkaroon ako ng positive 84 joules. So medyo tricky yung pagdating sa work kasi hindi nga sinusunod yung usual sign conventions. Kailangan mong alamin yung oo o hindi. Siguro yung iba, o baka ikaw particular viewer, naiintindihan mo yung concept kung bakit naging positive yan. Pero kung nahihirapan kayo, I suggest you solve it, hatiin mo siya sa components, then solve them one by one. Tulad ng ginawa ko dito, pinaghiwalay ko yung applied force at sa friction, at mas na-imagine ko yung nangyayari. Okay ba? Tandaan, reference yung displacement. Siya yung reference point. Pero, bakit? Bakit displacement mismo yung naging reference? I mean, dagdagan ko pa. Bakit may negative work? I mean, naiintindihan ko yung idea ng positive work. Kapag nga naman, tinulak ko yung force to the right, nagtulak ako ng object to the right, gagalaw din naman yung object to the right. Isang direction lang yan. Tulad ng dito, to the left nga dito eh. Pero, hambawa, itong object na to, tinutulak ko to the right, pero yung object, gumalaw pakaliwa.
Parang imposible yata yun na mangyari sa totoong buhay. Which makes sense. Oo nga, naintindihan ko yung pakiramdam na yan. Nakakalito din yan concept na sa simula. Pero tandaan, itong image na to. Para hindi malito. Tandaan itong magandang image na to. So work, displacement at force. Anong ibig sabihin yan? Para makapag-compute ka ng work, there has to be an interaction. Parang idea ng third wheel. I mean, may nakita ka bang tao na naging third wheel? O nasasabi mo bang third wheel ka? Kapag yung kasama mo, hindi naman close o hindi man lang, sociable, parang di magkakilala. Hindi, diba? At the very minimum, para masabi kang third wheel, kailangan naglalandian yung yung partner, magkasama sa likod mo. Naglalambingan ng term. At the minimum, kailangan mo na magkaroon ng interaction. At kung ano man yung resulta ng interaction na yun, saka ka lang papasok. So, ganun din yung logic kanina. Kaya displacement yung naging reference. Nagkaroon ng interaction, ang force at ang object. Pwedeng magkaroon ng displacement or wala. Okay lang, basta nagka-interaction, saka kasingit. You will come after. Okay? Kaya, displacement ang reference. Nakasulat sa screen para hindi makalimutan. Displacement ang magdidikta kung positive at negative ang work. Kasi, third wheel ka lang. Ouch. If there's any questions on nalito, pwedeng rewind or comment down below sa video. Kung nagets na, try solving this problem. This time, yung lalaki, tinulak yung box to the left at to the right, pero bumalik din siya to the left. Ulitin ko, tinulak pa kanan, bumalik pa kaliwa. Ano yung work done? How much work was done? Obviously, may work. Pero how much? Bumalik sa original. Tandaan yung displacement. Timing mo na ako. O bigyan ko kayo ng clue. May zero yung sagot. Ay, nasabi ko. Timing mo na pala ako, sorry. Okay, nakuha na? Ano sagot nyo? May zero, no? O sige, tignan natin kung paano na-solve. Force times displacement. Walang kamatayang formula. Zero, ah. Pero this time, paghihiwalayin ko yung dalawa. May work sa kanan at work nung papunta siya sa kanan at work nung papunta sa kaliwa. Kaliting approach. Pinaghiwalay ko. Tulad nga sabi ko kanina, mas maigi kung paghiwalayin ko yung into components o hatiin ko into components para mas may imagine ko yung nangyayari. Now, nung papunta pa lang siya sa kanan, ang tanong, yung bang force, direction of force, para sa direction of displacement, sa first half ng event, tignan nyo. Nung pumunta siya sa kanan o nagtulak siya pa kanan, yung displacement ba pa kanan? Exactly. Yes. O hindi lang, diba? Let me fact it's positive 25 joules. How about nung the other half? Nung pakaliwa. Nung bang nagtulak siya pakaliwa, yung bagong displacement ba pakaliwa din? Sa second half, tingnan yung second half. After yung tulak sa kanan, bumalik pakaliwa. Pakaliwa din ba yung force nang bumalik siya ng pakaliwa? Nang nagkaroon ng displacement from right to left? Yes. So, pwede ko rin sabihin na 25 joules yan. Positive 25 joules. Kaya ang sagot becomes 50. So, medyo tricky yung tanong kasi nga scalar yung work. Pero tandaan, malaking bagay kung hatiin mo siya sa kanyang components. At ito naman yung logic doon. Sabihin natin na ikaw, inutusan ka ng nanay mo mamili ng toy sa tindahan. Naglakad ka. Tapos, nung nandun ka sa tindahan, sabi ng nanay mo, wag na, tumawag yung nanay mo, sabi wag na, bumalik ka na dito anak. Bumalik ka. Anong pakiramdam mo nung bumalik ka? Malamang pagod, no? So, tama bang sabihin na wala kang ginawa? Walang work na nangyari doon? Napagod ka eh. Imposible, di ba? Ganon din yung logic dito. Mas mahirap nga na i-visualize, pero mas makakatulong kung hatiin mo siya into its components. Pwedeng rewind ng video. O nga pala, hindi ko nasabi kanina, dun sa negative work, usually nangyayari lang yan kapag may more than one yung force interacting sa object. Kung makikita yung sample kanina, nung nagkaroon ng negative work, dalawa kasi yung forces. Applied force, tsaka yung friction. Okay? Now, how about this question though?
O, tahimik ulit ako, kayo naman. Ang displacement is something like this. Tahimik muna ako. How much work is done? Ilan? Okay. Malamang may nasabi ka, solve ko muna. Ano yung formula? Force times displacement. Ganun lang kadali. Ano yung displacement? 6.9. Ano yung force? 5.6. Direct substitution lang. At makukuha na yung sagot. Makukuha ko na yung sagot. 38.64. Pero sir, bakit nag-direct substitution ka? Kasi, kung titignan niyo yung magandang realistic na animation ko, yung direction ng force ay parehas sa direction ng displacement. Diba? Sabi ko sa simula, kapag parallel ang force, parallel ang displacement, pwede agad computein yung work. Easy. Pero sir, hindi ko matanggap yung ganyan logic. Kasi natutunan ko noon sa physics, earlier lessons namin sa physics, kung diagonal yung force, mas mainam na hatiin ko siya into its components. O kahit anong vector, kung diagonal, hatiin ko siya sa kanyang mga components. X and Y components. Okay, pagbigyan, sige. Palitan ko yung tanong. How much work was done on the x-axis? Ilang muna? May work bang nangyari sa x-axis? Yun muna. Meron. Kitang-kita naman sa drawing. Nagkaroon ng pagbabago mula sa initial position niya sa x to its final position sa x. Pero how much? Isa lang yung formula ulit. Force times displacement. Pero kung makikita niyo sa screen, naglagay ako ng angles. Sine. Bakit? Kasi, una-una, yung reference angle ko is here. Since x-axis ang sinosolve, yun horizontal component o x-axis ay nasa opposite side ng reference angle. Kaya ginamit ko ay sine. Okay lang yung sa force, makes sense. Pero bakit pati displacement ginalaw ko? Because, uulitin ko na naman pang ilang beses na to, ang parallel lang sa x component ng force is yung x component lang din ng displacement. Or rather, yung x component ng displacement lang yung parallel dun sa x component ng force. So sila lang dapat yung pag-computein. Okay? And I'll get 17.3. Same logic applies to y. Papalitan ko siya ng cosine. Bakit cosine? Tama, kasi yung y components is the adjacent side ng reference angle. Reference angle. Hinalitang naglagay din ako ng cosine sa kay 6.9 kasi tulad ng sabi ko sa x, yung y component ng force at y component ng displacement yung magparallel sa isa't isa. And I'll solve it. I'll get 21.3. Pagsamahin ko, tinanong dito what is the resultant or what is the network? 17.3 plus 21.3. Tama. Around 38. Pares lang kanina, no? Okay. Scalar nga kasi yung work. Okay lang yan. So, summarize ko lang yung nangyari. Una, work is the result after force is applied to an object. Tandaan, third wheel. Sa physics, para magkaroon ng work, kailangan ng force, no matter what. Work can be computed as force times displacement. Actually, yan lang yung formula. Napakasimple. Pero dapat parallel sila sa isa't isa. Scalar ang work. I-emphasize ko lang yon. Kaya kung sinabing scalar, may oo or hindi portion. Mas madali kung kuhati mo siya into its components para mas ma-visualize mo yung mga oo o hindi portion ng values. Tandaan, may negative work. At hindi porket pakaliwa yung direction ng force at ng displacement, negative na rin yung work na mako-compute. Medyo tricky yun. Tandaan, displacement ang reference. If the force is along the displacement, it's positive. Otherwise, it's negative. Simple lang. If you want harder problems, comment down below. Tingnan natin, gawa ko ng video. Pero, may tanong ako. O sir, bakit namin kailangan pag-aralan yung work? Yung force naiintindihan ko pa. Kasi natutulak para gumalaw ang isang object,
kailangan ko itulak siya at kailangan ko malaman kung ilan yung kailangan kong ibigay na force o tulak para gumalaw yung object. Pero yung work, saan ko siya pwedeng gamitin? Bakit ko siya kailangang aralin? Well, subukong sagutin sa topic na to, energy. See you on the next video. Good luck!